At ang lagi ko po sinasabi sa inyo, sana po ay supportahan nyo ang aming YouTube channel. Ang YouTube channel ng aming mga alaga. Manood lang po kayo. Kung di naman po kayo nagagandahan sa aking pagmumuka, ay pumikit na lamang. Oh, di ba magandang balita? Hindi. Ano niya, ami-ami, mabaho ba ang hininga ko? Kaya mo na. Kaya ako nag-toothbrush. Huwag po kayo mag-alala sa kayamanan ni Chris na mula sa inyo. Yung po'y safe na safe. Uutay-utayin lang namin kasi ang kanyang gamutan pa ay siguro yung makaka-recover na rin ang aking mata. Kung sabi ni Doc, kapag humihina ang resistensya ng isang aso, ay nagkakaroon ng... Ito ang pagkain ngayon ni Lola Chris. Ito ay kanin, beef, sabaw yan ng beef. Ah, ito siya. Ayan. Wala yung preservatives. Beef. Ito yung chicken yan, pero beef naman ngayon. So, tingnan natin kung siya ay kakain na. Hey, ayan. Ayan si Lola Chrissy. His! Ah. Ito yung iyong pagkain ngayon. Ah. Surprise! Ay, ayaw mo ng beep? Ay, naiinis siya sa mga nadaan. Yun, kain siya ng beep. Sinapinan ko lang at siya ay... Ito ang kanyang sinasabihin pag nakain siya. Yay! Look! Kain na si Lola Chris. Pasensya na sa pader namin na hindi pa maganda ang pagkakano. Nakain na si Lola Chrissy! So, ang menu niya ngayon, kita niyo nagagalit na. Ang menu niya ngayon ay baka. Yes! Beef ang ulam ni Lola Chris yan. Beef yan. Sabaw ng beef, tsaka yung karne mismo ng baka. Ito mo, nagagalit na siya dito sa mga kasakasama niya. Ay, paaso, hallelujah. Shady, mamaya ikaw. Ingan niyo muna si lula niyo. Oh, di ba magandang balita? Thank you so much po sa inyong lahat. So, ito na muna ang aking ibabalita sa inyo. So, nagbili kami ng chicken liver naman. Tsaka kalabasa, carrots. Yun muna. Dahil kakapamalingke lang, gabi na. Anong oras na? 7:30. Ay, nakasalita ako. Sasalita ako! 7:30 na yata ng gabi. Ito yung kanina ko lang inihanda. Mga alas 4 ko nila. So, yun na muna. Wala ko na gulay. Pinapatingin ko muna siya. Mabihirang buhay. Pinatikim ko muna siya ng beef naman. Diba? Yan yung beef na binili ko pa nung nakaraan ng pinos ko. Nakatabi yan. Kala nyo, inulam namin, ano? Hindi. Tinikman ko lang yung sabaw. Kasi baka naman. Nakita niya naman. Ulam lang kinain niya. Kunting kanin lang. So sabi naman ni Doc ay wala namang ganong bawal. Pero mas maganda pa rin na good for kidney ang ating ipapakain sa kanya. Kasi nasa recovery stage siya. Ngayon na siya dinextrosan. Kasi nga, ayan na. Makain na siya. At nagagalit na rin siya. Ay, dapat balon na natin sa bilog. Pag dito, para kung walang kausap. Diyan dapat ang tingin. Yun na nga po. Ayun, habang sinasagad-sagad niya yung sabaw, yung kanin, di siya masyadong makirice pa. Ubus na yung mga karne, laman ng baka. Ayan, ito na. Iikot-ikot na yan dyan para magkamot.
kasi meron siyang ano yung pinost ko din na kaunting kukunggo. Sabi ni Doc, kapag humihina ang resistensya ng isang aso, ay nagkakaroon ng mga fungus. Umaatake din sila habang mahina ang resistensya ng isang aso. Pakita ko sa inyo yung kanyang ganain. Oh, hindi pa naman sobrang dami niya kumain. Ilaw. Pero, kumakain na siya, hindi na ako nagpa-force feed. siguro yung makaka-recover na rin ang aking mata. Si Mama, medyo nakakagawa-gawa na rin ng kanyang pa-extra-extra na income. Tapos yun, nag-start siyang kumain ay kahapon. Sabi ni Mother, nasa trabaho ko kahapon. Si Mama lang ang nagkwento at si Jun na kumain na daw ng pagkain si Chris ng kusa. Ang kinain niya ay isda na niluto ni Mama. Yung tuling yan. Pero bago nila pinakain ay sinugasan muna nila para matanggal yung konting alat-alat. Kasi tinesting lang naman daw nila, inamoy-amoy daw. Tapos nung biglang tinikman, ay di, ayaw, natuwa na nga. Natuwa na nga ang aking ina, mga asawa. Aba, ay siyempre yung ang binalita sa akin ay natuwa din ako. Sabay yakap ng mahigpit, sabay nakatulog. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kahapon at ako ay latang-lata sa pagod. Duty na naman po ako. Bukas, duty din ako. Good luck na naman sa akin, mga mang-aaway sa akin, mga tao na sila na mali. Ako pa may kasalanan. Siyempre daw makalaban. Pag sumagot ako ng kaunti, sabihin ay galit daw ako. Aba, ay pambihira. Ay, umiiyak na nga ako, galit pa din. So, bahala na si Lord sa kanila. So, balik tayo sa topic. Ang dal-dal ko talaga. Balik tayo sa topic. Ayan. So, kumakain na nga siya. Karne, ang kinakain niya, yung mismong karne. Yung atay, nagbili na kami. Siyempre, galing pa rin po yun sa inyo. Huwag po kayong mag-alala sa kayamanan ni Chris na mula sa inyo. Yung po'y safe na safe. Utay-utayin lang namin kasi ang kanyang gamutan pa ay isang buwan. So, after 1 month, tatanong ulit namin kay Doc kung ano nang gagawin kasi 1 month siyang iinom ng doxycycline. So, oral na tayo. Hindi na tusok-tusok kasi naawa na rin ako kay Chris. Tsaka, pero kaya naman siya kailangan ay turok gawa nga ng hindi siya kumakain at nagsusuka din siya. Kapag inoral mo, isusuka lang niya lahat. At saka sabi ni Doc, kapag injection, mas mabilis ang talab sa katawan, mas mabilis mamamatay yung mga parasites. Tapos, yun namang sa kidney, no choice kami kundi i-oral siya kahit sumusuka siya. Try lang ng try. At least may oras naman na parang pumapasok sa system ng body niya yung sa atay ba? Atay ba ang sinabi ko? Basta kidney dapat yun. Kung atay na sabi ko ay naluluga na naman ako. Yung sa kidney, yun nga yung na-protect. Walang syrup noon, walang injection kasi siya herbal medicines para sa kidney. Mapapaatay na naman ako. Yun! Ayun na nga! Ang gamot na iniinom ngayon ni Chris ay 4 na klase, mga kaibaigan. Ano nga, shade, ipatingin-tingin din yan. Ay, baka ako nakitaan. Ayun na nga ho, aray. Aray na nga ho. Higing batanggin niya na. Ang iniinom ni Chris na gamot ay 4 na klase. Napapakita ko sa inyo. Wait lang, pause. So, ito po ang iniinom niya. Pasensya na, medyo makalat. Ang iniinom niya ay Trombit para sa platelets. Yan, herbal din daw po ito. Makita nyo naman ang presyo. Tumataginting na! 1,000? Ang saya ko na ngayon magsalita, no? Siyempre, magaling na aso ko. Magaling na si Lola Chris. No nga, Emil. Di 1,000 po yan. Makakabili tayo nito pag naubos na. Kasya pa naman doon sa kaperahan ni Lola Chris. Neprotect. For 1 month din ito. Kulang pa po ito kasi binili ko lang noon ay 30 pieces. So, ay twice a day. Pero ang advice muna ngayon ni Doc ay once a day. So, ginagawa namin ay pang night muna siya para siya tulog na. Pakidi. Ano niya, amay-amay, mabaho ba ang hininga ko? Kaya muna. Kaya ako nag-atok brush. So, 4 na, kadalawa tayo. So, ang kasunod ay itong
Teka naman, Chris. Eh, Chris Bagam. Hindi. Mga salita naman ako ay. Ay, atir muna. Oh, kita nyo yan. Tablan tayo. I just mami knows. Mamaya, nagbablog-vlogan pa dito. Mamaya, tumingin ka dyan. Hi, guys! My name is Shady. I'm an Aspen. How about you? Are you a human? Cause I'm only human. Gotta see. Char. Di eh. Pagsalitain mo na ako. So, ayun na nga. Ho. Aray na nga. Ho. Ikatlong iniinom niya ay Doc. Babasa ba? Doc. Si Cy... Uy, I'm blurred. Doxycycline na syrup. Syrup suspension. Basta yun na. Syrup. Ito ay once a day. So, for 1 month din. Isang bote lang muna ang aming nibili uli. Tapos ay mamaya yung resibo nan. Hindi ko pa na-post. Tapos ay ano nga yung isa? Elizabeth nga ba yung isa, Mrs. Ano? Isa na Elizabeth. Ah. Hindi ka pa ba nabili nito kay Doc? Ha? Nakabili ka na nito, no? So, ito yung tira pang Elizabeth namin dito. Pero meron nang nabili pala siya. Ariho, meron nang nabili. O, mabigat yan. Baka mabasag ka. So, inubos muna namin yung... dati na iniinom ng ibang dogs. So, meron ng extra. So, ay 4. Like, wala naman yung 4 1 month to ano, yun, vitamins naman. So, kailangan niya ni Chris. Ang 4 1 month ay aring tatlo. Si Neprotec, si Doxy, at si ano, Trombit. Pero, depende pa rin yun sa sistema ng katawan ni Chris. Kung 1 month lang ba. Or, mag-extend pa. Kasi may aso ko dati, last 2018, si Creamy. Meong! Meong, ito po. Halos nasa 2 months siyang nag-inom ng Doxy. Oo, ikaw! Nalaki ang mata mo! Mm-mm. Pero hindi siya nasalinan ng dugo. Pero ang platelet din niya noon ay 50. So, nagsimulang magkakuto si Creamy ay nung nagkaroon kami ng kapitbahay na napuno ng kuto. Teka, ano ako nakikita? Yun, nagkahawa-hawa doon sa isang bahay namin na bahay kubo. Yeah. Nandun pa rin naman yun. Ayun. Akala namin ay machuchugi si Creamy. Halos isang buwan siyang di namin. Kaya naman siya hindi nasalinan dahil bata pa siya. Kumbaga ay sabi ni Doc ay kaya pa ng kanyang immune system, ng sistema ng katawan niya. Hindi kagaya ni Lola Chris na ang bilis bumagsak ng katawan dahil nga siya ay gurangers na at nasabayan pa ng sakit sa kidney. So, yun po. Oh, ay! May paklebes. Kunyari, malaki ang boobs. Pero, kunyari lang ho yan. May anino lang. Di, ayun. Asa na nga baga ako? Mga Shady, nasa na nga ba tayo? Lumot-lumot ko yung mag-hi ka nga sa kanila. Hi, guys! My name is Shady. I will kiss mommy's nose. Mommy's nose, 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 kiss mommy nose. Sit. Mami, kakain na. Nagaluto na yung tatay mo. So, yun. Balik tayo kay Lola Chris. Ah, nakita niyo yung TV namin, ha? Yung TV namin ay hindi pa rin po tapos hulugan. Ang monthly namin yan ay, ano nga baga? 1.8 for 1 year. So, nakakalating taon na kami. Hindi sana kami kukuha ng TV dahil nga may binabayaran pa ako dito sa bahay. Kaming ni Jun. Tigkabil at kaliwat kanin ng aking loan. Pero, dahil nga wala kaming TV, aba, hindi kami updated. Ano? Pero ang gamit namin ay antena pa din. Yes, antena. Hindi kami nagdadagdag ng iba pang expenses. Wala kaming internet. Wala kaming cable. Kuryente lemeng. Pero ring linya ng kuryente, hindi rin namin sarili. Pati linya ng tubig, hindi rin namin sarili pa. Pero sana, balang araw, kapag po ay kaluwag-luwag, ano po, ay magpapasarili kami ng linya. Ah, yan namang mic. Shoutout sa mic ko. Yan ay 2019 ko yata binili. At
Nag-isip pa ako mabuti kung bibilin ko ba yan. Pero sabi ni June, kaminsan-minsan naman daw ay bumila ako ng para sa sarili ko. Kaya ayan ho siya. Tapos yung ring light na hindi gumagana, hindi ko lang tinatapon. At pag minsan-minsan ay inilalagay, ginagawa kong stand nitong aking cellphone. Chichiro! Si Chichiro. Shut up, Chichiro! Hi, my name is Chichiro. My name is Chichiro. Dati po akong masurera. Pero pag tinanong mo ako kung 1 plus 1? Ayan na nga ho. So, balik tayo kay Lola Cruz. Thank you for the coffee, my dear. Kapi-kapi lang tayo. Pasensya na, putla. Di pa rin ho ako nagatot brass. Di naman kita na dilawang aking ipin, ano? Hindi nga, ari, pwedit ka, pare. Balik tayo kay Lola Cruz. Nasabi mong kape. So, ito po si Lola Cruz si Ben. So, maraming... Ha? Yes, sa picture lang ko ang kalabasa with resibo. Alam mo naman tayo. Nagagalit na siya. Diba? Hi! Medyo okay na po ako. Kapag kumakain na, di na po ako naka-dextrose. Maraming salamat po sa tulong niyo po sa akin. Kahit po ako'y isang aspin o askal at ako'y matanda na, di po kayo nagdalawang isip na tulungan po ang ako at ang aking kapatid. Yes, we're sisters! Kaya po ako'y masayang-masaya ngayon. May energetic po ako ngayon magsalita. Siyempre, ikaw ba? Wala ko po talaga. Sabi, seryoso eh. Kala ko talaga ay mawala na sa aming feeling si Chris. Pero, kailangan pa rin na ang kanyang pagkain ay hindi na dinudog po dahil nga siya matanda na. Pero bago naman ari mangyari sa kanya, eh, hindi na talaga namin siya dinudog po. Yung mga pedigree pouch, atay-atay, sabaw-sabaw, gulay-gulay. Kasi nga ayaw na rin niyang ngumunguya ng matitigas na pagkain dahil may diferensya na rin ang kanyang ipin. Pina-check up na rin namin yan kay Doc doon. Puro mukha nga na pala yung nakikita, hindi na mukha ko. Pina-check up na rin namin yan kay Doc Domingo. So dapat din ibubunutin ni Doc ang kanyang mga ipin. Hindi ko na ho pinabunot. Bubunutin. 1 week muna siyang pinainom ng antibiotics. After 1 week ay for schedule na bunutin. Ay, hindi ko na nga ho pinabunot dahil nag-aalala ako baka mamaya ay hindi niya makayanan dahil nga gurangers na. Ay, bigla naman aring may sakit pala sa kidney. Mabuti na lang ho't ako'y praning. Kung hindi ako praning, eh baka mas malala na siya nadala. Kasi ang bilis lang ang pangyayari. Yung kutob ko pala nung May na parang may sakit sa kidney ay tama pala. Pero kain naman siya ng kain at sabi din naman nung vet na isa, hindi si Doc Domingo, ay baka daw dahil matanda na. Dahil nga nitong bago mangyari na siya ng hina, nadala ko siya dun pinalaboratory. Nagkasabay ang blood parasite, anemia, at yung kidney disease, kaya biglang bagsak ng katawan. Tapos itong putragis na punggus na ito'y sumabay pa. Pero okay naman na siya. Dahil hindi ko pa siya nililiguan, pinupunas-punasan lang namin siya ng basang towel na nilagyan ng pinabulang yung shampoo are. Teka. Kumaintindihan ng tawag. Itong shampoong Bioderma. Isang pahit. Patay ang punggay. Ay, punggay. Punjay. May nakamasid sa akin din eh. Habang nag-asalita ako. Nananakaw ng dugbod o. Oh. Pagkayabang-yabang. Yun po. Kaya, thank you so much po. At lagi ko po kayong i-update tungkol kay Chris. Yun nga lang ay kailangan ng food niya ay lagi ng yummy, healthy, and good for her kidney. Tapos may binilin din namin siya ng isang tray ng itlog. Gawa ng yung egg whites noon ay para sa kanya. Pero pag okay na siya, sasama ko na yung buong yolk, egg yolk. Ngayon ay yung egg whites muna dahil base sa aking research, maigi ang egg whites sa asong may kidney. Yan ha, tandaan nyo yan. At sa susunod na vlog ko, Vlog. Sa susunod pong gagawin kong video para sa vlog ay
Ilalagay ko doon lahat ng pagkain na aking pine-prepare. Kung paano ko ihinihanda para sa kanya, sa kidney, at kung ano mga dapat nung gawin. Share ko po yan sa inyo. Para naman sa mga kagaya kong mga mahilig mag-homemade kaysa bumili ng mga recovery food na nasa lata. So, dapat bibiling ko ngayon nasa latang iyon. Pero, nag-research po ako. At saka nung inamoy din ni Chris, ay ayaw din po niya nung merong sample pong binigay yung isang vet. Ayaw niya. Kaya, nung nag-research ako, ay sabi, ay mas maigi daw na kapag ang aso mo ay, oh, parang binablog ko na ngayon ni Lugi. Lugi! Ay, sasabihin ko na. Kapag daw ang aso mo ay na may kidney disease, mas maganda ang mga homemade kaysa mga nasa can. Pero okay na rin naman siguro yung mga nasa can. Siguro yun yung sa mga walang mga masyadong oras o ano. Hindi ko alam. Basta homemade lahat ng pagkain yung ginawa namin. So, yun po. Yun muna ang update ko ngayon. My name is Char. Kunyari, Nas Daily. Oh, kita nyo. Oh, ganda, no? So, yun po muna ngayon. Medyo mahaba-haba na rin tong video. Pwede nang pang-upload. At ang lagi ko po sinasabi sa inyo, sana po ay supportahan nyo ang aming YouTube channel. Ang YouTube channel ng aming mga alaga. Manood lang po kayo. Kung di naman po kayo nagagandahan sa aking pagmumuka, ay pumikit na lamang. Hindi yun. Kung wala kayong time manood, dahil kayo may mga kanya-kanyang gawa, pero nais nyo po kaming tulungan, i-play nyo lamang po sa inyong mga laptop, computer, o extra cellphone na hindi ginagamit yung video po ng, yung mga videos po namin, yung nasa playlist po namin sa YouTube. Tapos, i-mute mo na lang ho, yung hindi nyo naririnig, pero nagpi-play, meron naman ganyan po. Select play all. Yun po, malaking tulong po yun sa amin. Hindi ko lang po talaga kayang gawin, at wala kaming internet. At sabi din po ni Joylyn, shoutout Cubs! Yung nakilala ko sa TikTok na nakakausap ko rin sa page, chat-chat kami na malapit na rin ang loob namin sa isa't isa. Kaya Cubs na ang tawagan, Kambaw! Shoutout! Ay, hindi daw dapat ko ginagawa yung self-play. Self-play nga ba? Basta yung hindi ko dapat piniplay ang sarili ko video dahil baka ako ay sabi niya, hindi ako masyadong alam. Basta baka ma-violate ko si YouTube. Tapos lahat ng pinaghirapan ko, mga video-video ko, yung channel ko ay wala. Yun. Kaya po ay kami so sana inyong tulungan. 3,000 watch hours na lamang po. Sana po ay tulungan nyo na kami. Kahit po ako sumeldo lamang dun kapag na-approve ni YouTube, kahit po mga 2,000 a month, 3,000 a month lang, ay ayos na ho. Malaking tulong na po yun sa amin. Pambili ng kanilang mga medicines, mga extra. Kailangan kasi may first aid ka dito eh. Importante may first aid ka. Meron naman kami, kaya ay pag nauubos yun. Yan po, ha? Huwag naman po kayo mayamot. Tuyungan nyo naman po kami. Kaya ang ano niya. Ito pong aking natural na ano, lumalabas na. Lumalabas na yung pagiging... Napansin ko nga pala yun. Lumalabas na yung pagiging natural ko sa pagsasalita kapag nagkukwento. Dati ako nahihiya pa. Lumalabas na yung pagiging natural ko. Nakakatulong din pala yung nagbibideo ka, hinahasa mo yung sarili mo hanggang sa maging ikaw na talaga. Kasi unang try ko, parang, ang sasabihin ko, hindi ko ayan. Nahihiya ako kasi ang bangat ng ilong ko. Nahihiya ako, ang laki ng bibig ko. Nahihiya ako kasi wala akong killer smile. Charot. Nahihiya ako kasi ang laki ng noo ko. Nahihiya ako kasi ang laban ng mukha ko. Nahihiya ako kasi dry ang hair ko. Yung mga ganun po. Pero ngayon, wala na akong pakialam. Nanong pakialam, pet. Lait-laitin niyo ko. Importante. Mahal ako ng asawa ko. Mahal ako ng mama ko. Mga badgot ng mga asong ito, tanggap ang aking pagkatao at ang aking itsura. At sa'yo po siguro, mahal niyo din ako. Love you, Mama Chup Chup.
Hanggang dito na lang po muna. Kaninang kanina ko pa sinasabi, napakabulas po talaga. Hanggang dito na lamang po, mga kapatid. At see you next vlog. This is Aspin Mom. Wow. Ng Aspin Tuneta Pot Vlogs. Follow niyo po kami sa TikTok, sa Instagram. Wow, artista. Wala kaming Twitter. Hindi ako ng issue. Baka marami mga away doon. Nakagulat. Follow niyo po kami sa aming Facebook page. At pipilitin ko po na mag-share sa inyo ng mga nakakatulong na bagay. Pagdating sa aso, sa personal na buhay, ay pwedeng-pwede din po. At ako naman yung huwi walang itinatago. At kung ano-ano pang mga bagay-bagay. Maraming salamat po sa inyong lahat. I-update ko po kayo. Mananatili po ang aming pagiging tunay at tapat. Promise yan. This is, huwag na English. Baka magkamali pa. I-bash nyo pa ako. Mananatili po ang pagiging pure ng aming heart. Pure intentions. Dahil yun po para sa akin ang tunay na advocacy. Maraming salamat and mahal ko kaya. Ano ko magalit? Mahal ko kaya. Mahal namin kayo.